Hello po sa inyong lahat. Ngayon po ay patuloy tayong mag-a-analyze sa mga interesting games sa ongoing Superbet Rapid and Blitz na ginaganap po ngayon sa Bucharest. Ayan, so ngayon po ay nasa round 4 na tayo at ang napili ko pong i-analyze ay ang laro nila Super Grandmaster Anton Korobov against Super Grandmaster and former world champion Viswanathan Anand ng India. Ayan, so tingnan na po natin kung anong nangyari sa game na ito. Korobov played D4. Anand played knight f6, c4, e6, knight f3, d5. Yan. So ito po ay Queen's Gambit na ang approach. So ngayon po, nag-knight c3 si Korobov, then nag-bishop b4. Ayan. So Queen's Gambit decline, Ragozin variation kasi po nag-bishop b4. Yan. So alam po natin kung hindi mag-bishop b4, kung d takes c4, Queen's Gambit accepted. Then kung normal bishop e7 lang naman, ayan po. So may bishop g5 line, or may bishop f4. So, tinatawag po natin yan na Queen's Gambit decline. Ayan. Kung magsi-c takes d5 naman, Queen's Gambit decline, exchange variation. Yan po yan. So, since nag-bishop b4, so kahawig po siya ng Nimzo Indian, yun nga lang ang kaibahan, naka d5. So, ito ngayong setup na to ay Ragozin. Alright? Ragozin variation, Queen's Gambit decline. So, nag-bishop g5 si Korobov. Yan po ang pinaka-main line talaga. Then, nag-h6 si Anand. Bishop takes, Queen takes, kinakapture na po talaga yon kasi po after h6 halimbawa kung magbibishop h4 meron pong mga ayan may paparating na mga g5 tapos pagka bishop g3 susundan ng knight e4. Ayan, so ito po medyo magulong line ito sa puti na kung saan ang black po dito ay sarap na sarap sa paggawa ng komplikasyon. Ayan po medyo ano ito tapos may mga h5 pa paparating na h4. Ayan. Masakit sa ulo po. Sa madaling sabi, itong line na to medyo magulo. And tamang-tama po ito kasi rapid ang labanan. Sa rapid, konti lang ang oras. Mas maganda po, mas sharp para mas makaubos oras, ika nga. Ayan. So dito po, kaya after h6, kinakapture po talaga yan. Bishop takes, queen takes, then dito nagku-queen a4 check. Ayan. So nauso na po yung queen a4 check. Ang idea po kasi niyan, may threat kasi sa bishop sa b4. Ayan, then pwersadong mag-knight c6. Ang idea lang naman po ng white dito, pagka-check, ay maobligang mag-knight c6 at ma-block na yung strong c7 or yung c-pawn. Kasi yan po, normally sa Ragozin nagsi-c5. Yan po ang sharp, sharp version. Kapag naka-c5 na yung black, ang daming komplikasyon. May pressure sa d4, may pressure sa c4. Ayan, then followed with knight c6. Kaya dito po, after queen a4, na puwersa mag-knight c6, nakatakip na. Hindi na naka-block na yung pawn sa c7. So, hindi na niya magagamit for complication. So, nag-e3, normal development, castle. Yan. So, dito, ang ginawa ni Korobov ay rook d1. So, hindi masyado pong familiar itong idea na to na rook d1. So, normally po, dito, ang theory talaga or ang bookline ay ang rook c1. Yan. Rook c1 or bishop e2. Yan. So, yun po yung mga normal line according to the book line sa theory. Ayan. So, dito po, pag castle, nag-rook d1 si Korobov. So, medyo bagong ideal application yan. Pag rook d1, so, syempre, nagpe-prepare lang na just in case, kumapture, usually po ang Ragozin kumakapture sa c4 mamaya, then mag-e5. Yan po ang mga ideal play niyan para makalabas na yung light squared bishop niya sa c8, may develop niya somewhere on bishop g4. Yan, basta importante ma-open niya yun mamaya with e5 kasi ang problema po dito sa black yung light square bishop niya sa c8, hahanapan ng magandang development. Yan po ang passive dyan. So kung makapture dyan sa c4 then followed with e5. Yan, so para magkaroon din ng magandang counterplay sa center yung black. Normally ganun po ang setup. So pag rook d1, rook d8, so dinipensahan lang muna ni Anand. Queen b3, so dinadagdagan po yung load pressure sa d5 ng black. Then, later on, mag-a3 na yan para pag kumapture dito sa knight, queen ang pangka-capture para hindi na yung pawn. Kasi po pag pawn ang pinang-capture dyan, after a3 mamaya, so mahahati pa sa 2-pawn islands. Di ba po? So, iba pa rin yun Maingat sila sa pawn structure So, queen b3, nag-queen e7 si Anand. Yan, so, may mas ano po dito ay mas okay yung queen g6. Yan, medyo silent lang po yan. Ang idea po niyan, para mapigilan makadevelop yung white light squared bishop sa f1 since nakabitin pa yung pawn sa g2. Kumbaga parang annoying lang po. Ayan, so queen g6,
then followed with A5 mamaya. Ayan, para pag A3, capture dito, then followed with A4. Yan po ang mga ideal pattern yan sa ganitong opening. Alright, pero ang ginawa po ni Anand, nag-queen E7, so pinoretectionan yung bishop niya sa B4, A3, ayan na, then in between move with D takes C4, Queen takes C4, nag-bishop D6. Yan, so wala na siyang balak kumapture dyan kasi nga po, useless na rin, may Queen takes na eh. Okay naman kumapture dyan, i-give up yung pair of bishop, so halos pareho na lang. Yun nga lang, sayang pa rin yung dark square bishop. So, pinareserve muna ni Anand, then mag-E5 siya later on. Para mabuhay na yung light square bishop niya sa C8. So, dito, nagpatuloy ng development si Korobov. Nag-E5, yan na. D5, yan. So, napakalakas po ng D5. Siyempre, pag kinapture yun, helping sa black yun. Knight takes, queen takes, or bishop takes. Luluwag ang black. Tapos, pair of bishop pa. So, pinapanatili ni Korobov na since may pair of bishop ang black, hanggat maaari, ma-close niya yung center para hindi mabuhay ang isang bishop. Hindi maging effective yung pair of bishop effect. So, nag-knight B8, balik, maneuver to D7. Pwede pumunta sa F6 mamaya or knight B6. Ayan. Then dito po, nag-G4 si Korobov. Ayan, marahil, piniprevent niya yung coming F5. Kasi medyo solid din po ang black doon pag naka-F5 na. Ayan. So, ayaw niya. Then, meron siyang mga idea na to play Queen E4, Queen H7. Ayan. So, itong G4 po, medyo risky nga lang kasi automatically, annoying na kung magkakasling ka sa king side. Di ba po? Medyo nakakailang na yan. Pero, since rapid naman, effective yung mga pabalagbag na ganyan. G4, Knight D7, then nag-rook G1. So, talagang nag-decide na si Korobov to stay at the center. Ayan. So, hindi na siya magkakasling pa sa center na. So, close din naman daw ang center. Kaya ginawa niya yan. So, Knight C5, gustong i-eliminate ni Anand yung strong light square bishop, then umatras lang. Bishop B1. So, bakit todo-todo? Para pag-alis ng knight, kasi po meron kasing potential agad. Ito kasi ginawa ni Anand eh. Yan. So, natatanaw din yan ni Korobov. Kasi pag knight takes B5, kung magkatempuhan man with bishop A6, maatake yan. May mga queen C2. Yun. Then may tempo sa H7. Kasi dito po normally, alam po natin yan kapag nag-knight C5, normally ang takbo lang yan dito eh. Para at least, kumbaga parang kontrolado ng bishop yung galawan ng knight. So normally, ganun po yung pattern natin na ina-apply dito eh. Kapag ina-attack yung bishop natin. Pero dito po, iba po kasi yung case, nag-bishop B1, pero kasing natatanaw si Korobov na gagawing una yung ulo para may threat dun sa H7, may threatening mate. So nag-B5 si Anand, knight takes B5, yan, dito nag-A5. So, ang idea, marahil ay magbi-bishop A6. Pero actually po dito, pag knight takes B5, mas maganda kung nag-G6 na lang. Bakit po? Napaka-importante po ng G6. Kasi pagka knight takes B5, nag-A5 si Anand, tinan nyo po yung diferensya, naka-G5 si Korobov. Pag H5, then naka-G6. Pag G6 po, malaki na po kagad ang possible complication na po pwedeng magawa practically ng white sa black. Ayan, no? So, may pambasag na po kasi ng king side eh. So, pag G6 ang ginawa, nag-F5. Yun po yung kaibahan nung may G6 kanina. Ito muna. Para kung mag-G5, H5. So, at least walang G6. Sarado pa rin hanggat maaari. So, safe pa rin yung, medyo okay pa rin yung black king. Diba po? Mahirap punitin pa rin o buksan yung king side. Nga lang po dito, balik po tayo. Naka-H5, naka-G5, H5, then G6. Ayan o. May pangpunit na ng king side eh. So, nag-F5. Yan. Kasi dito po, kung mag-F6 lang, so mabablock yung H4 square. So, may potential na mag-queen H4. Makaka-capture to, then may atake dun sa H7, threatening mate. So, alam pa rin ni Anand yan. Nag-F5. Then, dito po, may ginawang strong ideal attack si Korobov. Okay po? So, yun po yung bibigay ko sa inyong moment. Ano kaya yung magandang idea na yun para sunod-sunod, very rich in attacking ideas kapag nagawa na yon. So, you can post the video in a count of 5 ay itutuloy ko na po ulit. Start. Okay. So, dito po, ang ginawa ni Korobov ay napakalakas. Nag-knight to G5. Ayan. So, knight G5 ang idea. Yan. May potential na ma-atake na to via Queen E2 or via Queen H4 kung i-close. With E4, ayan. So, ito po yung matarget yung H5 para mayroong check doon.
Yan, tapos yung knight, may mga jump pa to play knight f7. Yan, so ang ginawa po dito, nag-queen f6. So, ideally, gusto nang capturing talaga ni Anand yung g6 kasi masyadong malakas. Nakapasok ba naman as pawn wedge. Nag-knight f7. Ayan, so dito, hindi na po natiis ni Anand, ginive up na niya yan kasi masyado pong malakas yung knight. Ini-exchange na niya yung rook niya sa d8 para at least malis yung pressure at komplikasyon. Kasi po dito, halimbawa kung magdurok f8 lang, iwas lang, meron pong knight takes c7. Sisimplihan lang po, knight takes c7, bishop takes c7, then queen takes c5. Ayan, so simple na lang. Ilan pong lamang? Lamang ng isang pawn kasi 3, 3, 6, 5. Yan, lamang ng isang pawn tapos may pass pawn pa. Simpleng buhay na lang ang i-apply po. Yan, so lamang na rin. Kung magbi-bishop b6, queen c6. So, queen to queen. Okay, so mula sa lumalagablab na middle game, pag lumamang na nga ng pawn, nagkaroon ng simplification, so wag nang pahirapin. Hindi naman po dapat ang nature kung nagsimula kang lumagablab yung position, hanggang dulo dapat lumalagablab. Hindi po, dapat may control tayo, flexible dapat ang ating emotion. Sa lumalagablab, lumamang ka na sa material, pag nakakita ka ng malumanay na simplification, kumunat ka naman. Ang importante po, yung resulta, yung panalo. Hindi yung, kumbaga parang magarbo yung pagkapanalo. Dapat, importante makuha natin yung resultang panalo. Okay po, yung iba po kasi yung kinakatalo, gusto pa sobrang magarbo spectacular. Dapat po may control tayo. Hindi sa lahat ng bagay spectacular po or hindi sa lahat ng pagkakataon, bibigyan tayo ng spectacular. Okay po, so advice lang po yung sa akin. Kailangan may emotional control tayo sa position. Hindi laging, kailangan sacrifice, ganun. Alright, so, nag-bishop a6, so ginive up na po. Ayan, pag bishop a6, dito, nag-rook g5, so inatake muna ni Korobov yung f5. Ayan, tapos merong plano si Korobov to attack the h5. Ayan, then nag-e4. So, binalak yung, kasi naka-threat po yung f5 binalak with e4. Then, nag-win e2. Ayan na, so ang target is queen takes h5 na. Then, bishop takes knight. So, hindi na po pinansin yan. Inignore na lang, ito na idea. Tumakbo, king f8, yun nga lang po, may hataw na rook takes f5, queen takes b2, then dito po, okay, i-guess nyo po yung last na tinira ni Korobov at nag-resign na po si Anand sa tinira na yon. Okay, you can post the video, in a count of 5 ay tutuloy ko na po ulit. Start. Okay, sa nakakita po, the best. Sa hindi po, okay lang. Kasi po, parang training puzzle lang naman. Alright, so dito ang ginawa ni Korobov ay nag-knight e5 check. Nag-resign na po si Anand. Bakit? Kung mag-king e7, ayan, may rook f7, then king e8, queen h8. Kung harang man, queen takes, mate pa rin. Alright, so knight e5. Kung pupunta naman dun sa g8, obviously may queen h7, mabilis na mate. Okay po? So, dito po pumatak Ang naging problema dito sa opening part, pagtira ng G4 na pabalagbag, ayan, tapos yung sa part na naka bishop B1, ayan, yung nag B5, knight takes B5, okay pa rin po yan pero dapat ang tinira muna ng black ay G6 para walang ideal play na G5 then diretso sa G6. So dito po nag-sacrifice ng B5, after B5 then G6 muna. Yan, so compensated po ang black dito kasi nag-sacrifice naman to open the B file Mamaya may rook B8, may bishop A6. Parang bengko lang po nagsasacrifice sa queen side yung bengko. Ayan, so nakakaalam po ng bengko, alam yon yung idea na yon. So, para lang mamaya, later on, meron ng potential strong attack, initiative ang black to attack sa queen side. So, pain po talaga yan para pambukas lang ng pintuan. Pero, medyo nagkulang po sa control si Anand. Kasi dapat napansin niya yung G6 para hindi makadiretso hanggang G6 yung white pawn. Then, nagkaroon ng pawn wedge na nakakomplicate sa kaniyang king. Yun po ang naging problema dito. Alright, so maraming salamat po at sana po ay natuto po kayo sa game na ito. Nakadagdag po uli sa inyong chess knowledge. Ayan, so bago po tayo magtapos ulit, ay diretso tayo sa pagbati sa mga nagpapa-shoutout. Ayan, so binabati po natin si Louie Avengoza, Danny Labad-Labad ng Rosario, Cavite, Rich Ryan, Nochi Monte de Ramos, John Delicana, Gleser Ramos ng VMA College, Yong ng PNP Bulacan, wow sir,
Kamusta po? Menard Olarte ng Laguna, Joel Patrick Lota, Roberts Gambit Chess Club, John Cole ng Brooklyn, New York, USA. Yan, goal po ba ito? Naku, pasensya na po. Joshua the Great, JJ Tazumi. Ayan. At Ted D, Rafem 21 Vlog, at Nudge Budge. Ganun ba bigkas nun? Ayan, so yung iba po ay sa next video na po. So nakalista po yan, nakapila. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa channel na ito. Muli po, ito po ang inyong lingkod, International Master Roderick Nava. At God willing po ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang video.